Bugas ka na diyo. Napakabaka. Mas sarap na tsaka. Para, makakabal ka sa iyo magkuhan. Bala ka sa iyo mag-una. Sige. Ah? Pag-abot ko na lang, kaya ano ako, sobra ako. O ikaw, kay kuhan mo yan. Ngayon, ako isin na. Dali na oh. Dili mo na malagpasawan ko sa mga. Sorry. X-ray. Sige, gawin ito pag ka na. Sige mo na ito. Ha? Maka na po. Sana mo kay kuhan. Ha? Kay kwarta mo kay kuhan. Punta? Ano na, sabi mo? Sabi ko, gang, kung kulang ang tawag, sabihin na ako. Pag na ako, mahulan ka. Pangbugas, man lang, yan man lang. Yan. Baka nabugas ka, maasog na kita. Wait lang, Isabay mo man ako. Hi, honey. Initong ko yan kay pakaunan ko muna sa papa. Channel. Then subscribe. Thank you so much. Dagan pag nang dalaga, mababa sa na ako. 15. sa YouTube? Oo. Ako ay. To ano na sa ako? 2,050 subs. Salamat. Ito taas na ang anak. Watch out. Thank you. Hi, Ichikak Chowdhury. Hello. Spring Vlog. Hi, Spring Vlog. This channel. Dance up. Thank you po. Thanks sa 12 people here. Salamat. Naglinis ako dito kay budget. Sama ako sa mga. Man. Bumalik pa ang nalimutan mo. Sabi ko, mo ito unang lang gan. Ano? Wala pa nga magkakaan. Sabi Sabi ni Jana. Ganda. Sabi ko, baga wala lang man. Ano na gano'n? Matan no. Bunali ka mauli na kami. Isus, pakalimot ko. Ano pala? Sabi ko, mamulog pala. Ay, nakano. Nagulat ako na nangyayantay ko ano mo kita. Mapaarin pa kita. Ako naguna-una sa pagkalimot ko na, hindi bunalik ako. Kamu pa lang. Natag ko na sa imo? Kamu pa lang nabisita kagabi. Ha? Kamu man. Thank you, Safai. Sir Gregory. You changed name, Sir Gregory. Thank you, Horibaldo. Grill Ipapas. Oy. Richard Bottom. Hello po, Richard. Who is that? Thank you. Thumbs up dan maganda, Cheryl. Thank you, Greg. Thank you, Greg. Johnny Valdo. Hi, Johnny Valdo. Happiness hair. Hi. Thank you so much, Greg. Welcome back, Greg. Belly Dance Oriental. Who give it? What? Belly Dance Oriental. I can dance belly dance like I don't know. I don't know how to dance. Belly dance. Why you give money? Why you give money? Belly dance. Why you give money? Who is that? Who? To buy food, to buy rice.
Buy rice. Shakira hip hop. To buy rice. Wait lang. Ay. Cooking. Me, I get money to my brother because I asked him to buy me a rice. Charles from Bicol. Yeah, I'm from Bicol. Hi, Biglan, Double Tap, Muslim. Thank you so much, guys. Si Syra. At nagkati kami kahapon. Kaya gusto mo siya naman sa naman. Ano naman? Tapos, wala na nagkakita ko sa ano. Kapag ko si Papay. Oo. Nagsunuli na kami. Wala na rin. Sinunod sila. Dire. Aw. Ikaw pa diba rin naman na ako. Kaya sa akin nito binigyan sa Donegro. Mga siga. Yun. Bagay sa kanila yan. Kapiha daw. Hindi, kape na. Mapapakapi dito. Dahil si Janet, nakalimutin Pero may tinapay dito. Napakanit po na kasi si Janet. Sa iray, pala ko nakawag sa binaksukan. You have less than 15 minutes to take him to, yeah. You should take him to the hospital. Pagbalik ko nito si Janet sa dulo. Ayan, is dire. Oo, makakaiyo. Kusay na nila ako. Asyar bide. Kusay sa hospital. Good. Sa inyo. Ha? Sa inyo. Ito, bide. Bakal ko sa kanila. Malagyan ko lang. Pinabakal ko sa kapuli nyo. Baka lang ano ito na eh. So, ito lang pamuli. Chat ka? Ano ba saan siya? Ano, yung tag-kay Sarah. Nagkati kami kahapon. Dito sa ni Sarah may mudga. Pero wala man. Nagpunutok na ang panubigon. Dapat nagwaya na siya. Kaya nagputok na ang panubigon. Alas 12. Nagtakan na kami. Alas 11. Kaya bago nga nakakabilin sa pera. Udong. Nagkatinani kami. Kaya may napulog ang tiyan. Ligaw ang palihan sa hapon. Kaya pinasin awan ni Sir. Marang namin sa hospital. Diding na rami sa ano sa hospital kagabi. Kaya yung kami ang tao. Nagtipan yan. Ito pa. Naguli na kami na ano. Kaya wala tao sa balay. Ang mga bata. Gawin nila ng mga sila sa batong. May stroke ka? Kapag ako alas 10, kaya mapatrace muna kami. Wala bantay dito sa ano. Ano ka na oras makakasya? Ano po sa upan? Ang dapat ko mga ayun ko na. Ako na lang. Yung paggabi, kaya na sa tanto yung paghali mo nito na alaw na yung dyan. Makalikod at si Janet hanggang durida na kami. Okay. Awasan lang yung siya pagkasin na mo didi pa. Abot mo didi. Ang sobrada na kaumahan niya. Na ano kayo na imod na pamalag niya. Ako na lang anak. Kato. Ito ni. Natuman ito si Janet. Kaya madari ako sa extension. Bali ang bagat ka mo sa tulito. Nagkadali lang mo pa kami.
Inulat ko lang hindi pa. Ay, Mauli na natin ko dito kay ano sa extension. Wala na talaga ng bata ko. Kasi Leo, ano kami. May brahe, may dito lang dito. Okay, kursi kaan. Sayot lang, bata. Hindi nang basa mo si Shane. Ada mo, para na lang. Dili ko mainom. Diyan talaga. Ano lang talaga ang ganun ang bata. Pag nani kagabi wa dili sa balay, dili si to eh. Upog-tapog ko si Jan eh. Ang silang ko. Sir Iwan. Oh. Mga nabunso mo, may tinapay. Ate ko kung kayo, tayo, ilang yung bata daw yung dito. Ang ito talaga, ito man lang talaga. Sinasabi sa ako ng kaya kayo. Kunain mo lang po na ang dubot, nagtuman ang subot. Pwede ko magpadaong. Hindi ko mapadaong. Laban. Tigas away. Siguro may gato. May meeting man liwat yan to na ina ni Jeffrey na alas 10. Kasalyuhan kami. Ako man ang nabantay dito. Ano ni ho? Ano pa ni? Oh, ay manday ni. Sarang meeting ninyo dito. Tapos ako ba dito? Wala pa. Sa katulay pa lang ang tao Kagabi sa Burag Lula. Ba na gabi ha? Chat man ako ni Manay. Ano kan ano buboy ang buboy por agda tulos pa buboy portes. Di sabi ko ugal. Ay buwa portes may hapad daw ang bugas. Sabi mo pala. Sabi natin sila dito sa mga. Kung di siguro may trabaho. Nana. Siguro pag may Kasi trabaho. dili pa sabi maong ay pasok man ang Tama na. Naaga na gabi. Aga naman. Aga naman kung makaptaw. Kami ang mga kadto kay Sabado. manakot na. Masiabot na kayo. si ano. Sabado na gabi. Kaaga ha. Guys, salamat sa 33. We're busy na. We're busy. People here. Isa na ano gulay. Karakuan na. Nadalan ito. Para sa may bacon. Dili kang papainit. Dapat mo yung gatbis. Pagkabakay. Ang sana ko pang grade. Ay papaan. Kay 70, Magnakalito 70 sa imo. people. Puro may pasok pa. Ano na. Magaling ka ba? Ang malang ang dito ang gabi. Naman ano, ito yung sa inyo na itadaon mo. Hi, my moderator. Can you remove? Ano? One call to my friend. Hello, guys. Hi, Rodrigo. Thank you. Morning. Hindi ako nagtagal sa sagot. Iba ang pamati ko dito. Saan ka dyan mo sa dahil? Kaya ba nalis ako tulos? Saan? Ba pamati ko? Maganda ba? Kakain na ako. Parang Parang nga ba nag-iirinit? Ano kay aram niya? baga na ko batugan ang hibi. Narulang ko na to kaya an pagiging. Kasi parang ano eh, araw man emosyon. Parang ano eh, pag binatugan mo yan to, Dili mo na Bakit mo makakasulat pa. Parang ano nila
magaling mag-controller. Makulog sa dugan ang pag-ibi. Pag di mo Kaya minsan, nag-ibig si Grace, bili ko siya yan kay mamaya. Paano kung madadama yan? Pag ako pa naman makulog lang ang dugan mo. Sorry. Kahit kuhan, ano na. Karami nga na may kuhan. Sorry. Accident. Oh. Accident. Pag dalaga si Janet yung nagbubukod sa amin sa katakan niya kami sa bagsangan. Naghali kami dito, wala pa man si Janet. Bukod kami. Sabi ko, mapato kami kara mama, ipod na. Sabi, mama, umuli ka na. Kaya napagalo na ako, nadusmog ako. Kumusta na si Janet? Mapakaligan Napakanya nga ni Kunta, nang siya, ako pag kami tulong. Ang siya, nasa ospital na. Tapos si Janet, makuha ito stage, makita sa ospital. Paggabi. Bata. Paggadimi nga ni Didi. Wala pa Wala pa ma. Paggadimi nga ni kada Didi, kahapon Didi. Pag restoryahan na rin Didi niya nga nasa ila. Nagputok na yung panubigon Didi. Ang sabi sa ila sa ako. Ayun si Rowan siya, kaya maubangsan. Hindi siya yung mapamuhat, kaya ito na awasan, ano niya, panubigon. Kasi sa ako dati ka, nag-elect siya. Alam mo, may nahanap ako na dito ng kukuha. Ako ang Ikaw? nakatang. Tinatay. Ako mahiling ka. What na yung sabi ka. Sarado pa pag-agi ko. Ano sabi ako kaniya? What's up? Kaya nga, kaya Pag nagbatog nga ang sabi mo, mga kararigos kami sa live, sa iman nito din mga palaban ng site na 45 days. Kaya rupag nga nito kaya mga gusto ba ni Janet. Oo, di mo baga. Bago Kami makakabili lang yan. pa ng bata. Tapos sabi nga naman, kundi matamal na lang ako, mapulot man ako, masag na lang yung taluto. Sabi di, ihawon ka na lang yung site na 45 days. Pero sa Janet, hindi ka Hanggang Domingo, lowly na siya. niya na Domingo. Biglang lang pa mahulog ako. Hanggang tanto lang na ikuha. Bitak na ano. Yung simana. Sige, Magdali ka nakasubo na. Smile. Diri, tapos yung kita niya, may pasulong yung kita niya. Coffee. Ayun na, ito ka pa danda. Kaya may, ano naman niya ito, may dalakaw. Tinapay ho, tinapay kayo dyan. Ay sila, tinapay. Good morning everyone, everybody. Naingay kami Hindi dito. na rin agad si Grace. Kailangan ko Grace. Ayaw ka agad doon. Kaya, Bakit si Magay kagabihin ng ito na? Nakainom-inom lang di lang. Di may ito na nagpapahubog ng God. Eh, alam na yung mauli siya. Buong ada siya. Kinandirita na. Adidas ha? Sabi dire, ano, spaghetti na. Adidas ha? Marami ka po. Marami niya. Dere, magsangan na lang ang naya. Spaghetti na. Sabi niya sa'yo, Dere, Mama, pag magsangan an. makumpay man ako, ano, Karin may dito. dagas niya, kararigas niya. Magsangan na lang kung may bisita. O, ang Iya, bisita. anak, buhay, anak. Paano? Magsangan lang anak ako no, ha? Wala pa nga bilang kung sa tuwan. Ba't ito ni Jenny? Ano sila na nairog ka? Irog man saan? Domingo, kami. Irog man saan may iderkin? O, sa aga nag-aon sa aga ng gabi. Sa aga ng gabi, magpawat-out ng mga dito kay. Kaya man ito. Bili ka malas 12. Ay, may Ang pasok bago pa. nga ni Ipay, baka dali man mag-uhuli. May pasok pa si Nene. Sabi ko, nagapit mo lang sila. Danaos pa ano. Biyernes ay sa akin, mga biyernes sa akin. Rinis mo sa aga niya, ang dali. Ay, hello. Kaya ipalpak naman istorya na ako, bata ni sa'yo. Sabi ko nga ni, ay, ay, di ka man maniking, naghiralig kami pa muna ko, di ka mamahupon. Si, Naman si Idan, ang patuloy kami ng sisi. ito dito, daghanan niya din ang luto. Ang luto ko. Halim mo. Ay, ka naman yan? Wala ka ba nakasal? Oo, ako na. Makabalong kasi, pero mga kaon ng papay. Nalimot nga na ako magdara bugas dide. Kaya wasi makatadi kami sa ito na bugas negro. Nagayad ako bugas. Ano nga ni, bali doon sa guong ko si Janet. Kaya basi, ano, mao siya magpaburabod. Bakit hindi naman kami magbagat? Mabagat ka mo sa mga hospital dito. Matid sa Hindi pa ako mapakanto. Bagay pagod ka gusto mo diba? Di lang kami nagkaka. Nino. Di man ka mo sa magbagat, maka dito kay ma Kanto kami kara.
Pinagkapo, pero di dinaghan. Halimbawa, kung nakaragas din ka mo, kasi Amo ka nito eh, kara Espinola, gusto niya karaling. Kaya ka mo siya sa parentis niya. Ha? Abot nila parentis. Gusto niya dito. Wala lamang. Okay na. Bread. Din to. Pagkat bagal, doon niya ang pasilili. Nagbabat dito sa inyong kulanta na balay-balay. Nagba-urdu. Nagbaw. Ano ba nakapuas? May ano ko nun siya, pain. Bino. Pwede na ko rin Yan na kaya na. Sa may mga tricycle na. Sa inyong kulanta na kami. Kadili na nakayanan. Nangyari man yung sa akin. Malay na niya ulit. Pag di mo, daragahan ka doon. Ay, bawal naman magbalik. Sukuras ako na panon. Irulo niya. Ay, ako tumang ko nung sabi mo, gusto ko sa iyo, dito sa iyo. Kaya man. Ay, may nakayaw na ako ka gabi dito ba? Kawatan mo gabi ang duwa. Ata na kayo dito. Ako dito. Bago ko, Tagidor kandila. Mas gusto na akong simbahan. uyahan na rin ko. Bago ko, ang may nagwa, si Giselle na nagbati bago ay Jesus. Hindi na may nasa tuwang papay. Sabi sa akin ni papay, thank you Lord. Sabi sa ako ni papay, thank you Lord. Ay, nabot ako sa kanya sa dulo. Ay, kandila ako dito. Nalimot mo kung magdarang. What is Mustafa saying? I don't know. Not read. What she said? Not read. Huh? Ay, foreigner ko na ako ng bata. Oh, hi. You want to meet my mom? Yeah. Hi, team. Meet my mom. Beautiful like me. Hi. This is her mom. My mom. By cousin. Share. Cousin She. Ay, cousin May. Yeah, hello. Good morning. Ten, ten, ten. Ten, ten, ten. You can't see me, yeah? Ten, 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 ten. After live, I will call you and you meet my mom. Tim. Okay, alright. Sabi, di naman niya na ako nakikita. Oh. At least na-mood mo. Di man niya na ako na-mood. May pala din yung mga baon na isunuda. Oh. Hindi pa na. Bak bugas. Funny, meet my mom. Kayong bugas. Sino? Kita. Ang lobo, magpaparan. Mga niya. Yan, isusog na para doon ang taba. Dito na nga, pagkaon sila ko. Sabi ako na. Diri na ako nagsugna kay may bahaw. Kay hindi naman lang ito. May tuda pa ako na bahaw. Dili ko lang yan, pagkaon sila. O si Ming. O si mga si Ming. Sarap lang yung tsaba. Hindi ko lang 3D. Kung nabibitin, di bali na ituda. Di bali na ituda, yak mo, bitin. Igay din, may loto. Ubus na yung duwa na tsaba na tulog. Hindi man lang sa iyo ang tulog. Yan. Ano na kami. Pero man lang kami. Pag yari si Tutoy, doon may tunga. Asog na yun. May sobra pa nga yun. Dito ko na ipon. Namiss ko man yan. Ano lang kagbaga. Tinatawagan ko man. Di ako yung simbag. Bakit Wala sa sila na simbag? matawag. Mabaga yan si ano mo. May sa mga yun. Na-extra na pala si Papay. Yan. Sino ka po di Papay? Ako. Sino pa? Ay. Good morning, ate. Hi, Payas. Kaya ni man ho. Wala nang ina. Sino? Ini, punta. Sino? Para kayo. May trabaho kanya ra. Makaroon ng kandira. Naroon ng kandira. Wala ka rin inaboso.
Hindi daw ang sakit. Dapat hindi mo sa akin. Kumusta ka na, Papay? Ano na yan? Hindi, sabi mo sa kasapon mo. Sabi sa likod ko. Bato na ako. Kukuha na yun ang sako mo. Salamat sa kabi ni Sis. Dili ko. Doon ko na yung puro na Dili ko nga inaimod ha. Dili ko nga inaimod si Sarah ang pagburod. Dili ko siya naimod na burod. Ano ko kahapon? Sunugos. Parang ulam niya, tudangan sa itong tinawa, Didi. Sunugos niyo, ah. Dili ko siya naimod. Mauman ako. Philippines. Kahapon. Awaban ha, di ang brada. Pagkakat sa balay, kadali. May mga iba pa ulit tulo sa din, ano, tapos di man nag-aawat sa balay. Hindi ka na magbata, kung nag-apo ka na. Nililog sa amo, May, ako si Tersi. Nag-rin ng baka, nagharampangan. Bulod ako kan, may saday ako kan, Kristi. Saday na ni may sisiniya. Saday ni Tersi si Manlo. Nagharampangan kami na tulo. Nag-aga na ni Bicol. Sorsogon. Ni Jose, ano lang ni Jose at si Payang na si asawa. Oy, mag-rin ng baka, nagharampangan. Nangata pa si may kuan, kambiyo. Thank you for the Mata 20 baka people doon eh. here. Mga si King naman ang kakuan ni Diay. Pero magulang si Bill kan King. Magulang naman si Dumin kan Basyon. Sa Telog. Mamatay na si May gabi. Sa Ubo. Balisaga na gabi ka mo, si Kalu Cortez pa lang niya, oh. Kalu Cortez. Kaya rin gaganap na gabi. Kaya may bugas ng 50 ng ihatan. Diin. Sabihin ako ni manager, nagtinato siya ni, pinagtato sa balay na si Kapitan. Pakaso, Nagpapadala. din man yan ano. May location yun, bibig niyo didi. Bali di yan sa ano, Siguro. sa barangay Hondo. Balik, siguro. Kaara mo. Ipadawis sa ng mga leader. Mga leader man lang, mga leader man. Kaya nga ni ara mo. Schedule nga na yun. I-chat mo lang yun ni Juna. I-chat lang yan, so. Ay, gallery siya. Bagat kami nito. Alam ko si Janito na mataba na. Kung di kung bagat kami, dapat pa ako sa swimming pool. Makalimang kami. Saan ka lumakad to? Sa agay, mga gusto ni Sayra, sabi, Mama, makumpay man ako o ano, basta idiretso niyo Oo, kasi kaya. Janet. Hmm. Sabi ko, paano di ka makaabot? Sabi ko, bayaan mo na yung siguro ko ang importante si Janet. May ano na, berasturyahan kami kahapon. Kay madali man lang si Janet. Sabi ko, gumauli na siya. O maulit na siya. Pagpakasi mo. Ha? Yade. Please guys, hit the like button. Thank you, Tim. Ay, garay. Thank you so much for the 30 people here. Ha? Ano pa ay? Ito na kay ano? Ako ang tutunayin ka naman ko yan. Pagbulo na. Yan na yun. Ay, di mag-ibig kasi sa bahay. Init ko yun eh. Ay, Kaya kung saan may laman ng tingin. Kanina pa ito na ano? Alas 4. Kaya pa yun ang kasabi ng gayo. Tapos ang sa amin yun yung ako doon. Kaya lang po. Sa ako loob, get to the home. Ano kaya anong ko ikaw? Salamat namin.
Mag-inom ka, mag-ano ka man na pa eh. Mag-gaang-gaang na tinapay mo sa dura. Sana all na to. Ay, isang inuran pa. Oh, madara ka mo tayo. Ha? Oo. Madara man kung sila ng tayo. Wala kami payong. May sino may payong? Ay, ano mo lang doon? Ang kaya mo lang. Ang kaya mo lang. Yes, thank you. Lendu. Lendu. Ay, kamusta? Good morning. Ato ba'y mainit? Dari? Dari, hindi tayo. Kanang Man, pagkaagawa niyo. Lendu no busy. Why no busy? No busy. Thank you sa 36 people here. Salamat. Can I come and help you with? Please let me know. What do you mean? Brian Hi Brian Anderson. Where are you from? How are you? Brian. Hi Brian. Brian. Baby. Lima pong Lucia. Ako doon niya. Matinig siya sige niya. Tapos malako lang. Ako sa dinakawa. Hello.
Pakulo. Dali ang saubo. Katapos mo sa Thank you po. What time you taking, Dad? Mga 7 p.m. 7 p.m. here. We're going na. Seven. 7-Eleven. Kamal Kumar from Kamal English. Brian Anderson, I'm from Brazil. Hi! Welcome to my channel, Brian. Thank you for joining my live. Salamat. Thank you so much. She has one. I have one kid. How old are you? Please let me know. I'm 40 years old. 40 years old. Old na. Old. Old na. 40 years. Aray. Years old. Wala na. What happened? Wala na. Ano? What means the total? I don't understand. I don't understand. Thank you guys. Salamat. Forever. I'm year old, 41 year old. You are okay. I love you. What? Love song. Where are you from? Love song. Twitter. You are so beautiful. Thank you. Huh? What happened?
coffee today. Huh? I'm busy. I am from India, but I am working. Hi, Alvin. Hello. Hello, Alvin. Nakaon na muna ako. Kay, dapat pinakakaon ka rin. Matluto na lang. May. Ay, may prito. Sarap. Kaysa dako nito. May pritos didi bunso. Oh, pagdara na ha. Ano? Suruda. Kana, tao na ho. Oh, pagdara na. Magbalon. Yes, ma'am. Balon niya kay dili makakandit kay si kuan kun Oh, she has lumanat. something. Oh, yeah. Lumanat si Lucy. Happy Mother's Day. Vice gagadang le. Vice. Kanina may kana. 17 people. Kain ka na bunso. Ha? Kain ka na ho. Oo, sige naman. May prunito. Do you love? Yeah, I love the sea. It's my vitamin C. Aday. Hindi susi ba yan? Nanon sabihin? O, ang susi ba ang binakalan mo? Ay, ano sa kanya? Oo. Ay, na. Oo. Wala man resibo dito na hinatag Di, sa... paimod mo lang. Ah, sige. Ang resita. Resita. Resita tapos ano kaniya. An. Kay base, sabihin mo naman na mapakabto kami nga sa bulan, kay kuan, pa-x-ray sa bulan. Mahalo na, ang bulong ni Papa ito na, 59 ang sayo. Kaya, sabihan mo si kuan, ihatag mo yun, Kay bago ko tulo na klase ang bulong. Ba't yan to? O upat. Ay, halay. Ang sayo, 59 ang sayo. Ang sayo, 28. Na-discount siya, ang 59 naging 44. Nag-less na yan to. Dili, ikuan mo lang kung per face. Hindi mo pagbakalon mo kay kung Binakal ko na ang ubong sa para din ako balik-balik. so, Ha? sunod na, Oo, sige lang. Maano na lang, busy pa. Sabi mo na mapabulan kami. wala ko pa man kasabihin niyan. Hindi ko lang i-extra, napa-extra niyan. Ito na yung natag niya, tama lang ito sa bulong. 19, salamat. 19 people. Discounted pa. How about you? Can you love to exercise for the day, please? Fine. Yeah. Can you love to exercise? Yeah. I love exercise. Fine. Exercise. Bang, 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 bang. I'm good. Raining now. Yes. Raining.
25 people. Thank you. 25. Suddenly it's magic. One kiss. Okay, bukas yan. Ay, oo, wala ang pagkakita na. Abay, Bakit ko nakaanag dito? Maasikaso na rin. Jose, welcome back, Jose. Si Jose. Si Jose. As my hand in the dance with you tonight, and I tremble like my heart. My life would never. Marunong mo po sa ilaw yung video, ha? I could feel you want me to. Think it's a 25 people. 35, thank you. Wow, nice one. Ah, hello, love song to me. Oh, Linda. It means, oh my God, what happened? What happened for? What happened for? Thank you so 24. So much. Oh man. Guys, speak English or comment below. Thank you. Thank you, ma'am. A problem for you. 30 people here. Hi. You look beautiful, woman and queen. Thank you, Brian. Are you married, Brian? Do you have a wife? Family? Friends?
What do you mean, Sose? Okay. Okay, team. Thank you. Good morning for you. Fallen by Yang Kinaka. Yes, fallen. I've fallen for you. Ano na? Heart beating and I'm falling in love. I feel this season. Ganun din na. Balik sa Manila, ako ay nananapik. Ha? Ano si mamay? Wala. Sa Manila, ako ay nananapik. Salamat. Thank you for 19 people, 26 people. Amore. Thank you, Riza. 21 people. Thank you. Thank you for salamat. Thank you for the love, the heart. And ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Nagsasabi ko tayo. Saan natin sa Manila? Hi, Greg. Thank you, Greg. Salamat. Dance girl. Kuya's dance. Thank you. Wala magawa eh. Hi, Poliam Gani. Thank you. Thank you, Sir Kuya Stels. Dan. Kuya Dave's Adventure. Salamat. Bumalik sa... Wala. Tara, sige, ikembot, sige. Ikembot mo tinawats. Sige, ikembot, sige. Ikembot mo tinawats. Sino ba? I will promote you. Thank you. Thank you, Liam. Shakira hip hop. No. No. Shakira. Hello, my love. Hi, Jerry. Do the Zumba dance. Yeah, the Zumba dance. The Zumba dance. Zumba dance. No music. Just on step. Let's just... Good morning, Jerry. Good morning, Gigori. Jerry. Oh. At sa bawat minuto, gusto ko nang sumuko, binigay ko na
I've fallen for you. Finally, my heart beating. I've fallen. Thank you, Paul. Thank you, Jerry. Cheryl, you are the best. Thank you. $2. Salamat. It was nice knowing you because Tim will now time out. Are you married? Not yet married. Shakira, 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 Shakira. No. No. Goodness. I was so happy. I felt so happy. Being lonely. Let me tonight. Goyang, ano? Where's David? Okay, how long's the line? How long's the line? Thank you. You are such a cry. You are such a crybaby. What's happening? He doesn't have a reason to time you out, Jerry. Yeah, don't do that. Don't do that, team. Don't do that, team. You were rude yesterday and you would not stop me. And I told you upon. Okay? Okay, alright. Okay, alright. What time is now? Prepare going. Yes, I will be because I've barred. Oh my. Good morning, Ate Pwede ko makita mo. Look at team call now. Thank you guys. Just be cool. Cool guys. Hey, we're here is like a family here. Jerry said the same thing. So Hermoso is Greg. Esta Filipina enamora. Enamora. Thank you, Greg and Timmy and Jerry. Thank you guys. No, I can't belly dance. Ambrose Mahdi. Hope I can belly dance. Heidi.
Bulan mo yan. Halika na sa inyo ka. Ang bulan. Pero kung hindi available sa ito na x-ray na sabi ko. Ano lang hindi sa x-ray lang hindi ang sabi ko. Ano sa? O, ang sa dito ni Papa yun. Kaya sa may Pastor. kung may nagsiway na pula. Ano mo pa? Natagal yung siya sa deliver kasi sabi, diri sa doktor na 100% yun na mahal ang kulog. Sa basit niya, sumiway doon na ano ang ugat niya, kaya matulugod. Kaya dapat, Naligis. may naligis. Ang buhay man niya tayo ra, bago ni tayo ay siko. Yan, puro. Hi, Jerry. I want you to meet my friend Ruby. You want to meet her? Jerry, Wala na makakakay sa tuhod. do you want to meet Ginawal tayo her? mga iyo. Her? Bago po mabuhay. Bye, buddy. Sorry, guys. And 10-4. Filipina hunting. Ah, sakay niya. Katikit. Bukunan ko may tricycle. Ano man? Jerry said, tingnan mo sa'yo. Where? Ruby may not be called Carlos Black. Yeah. Yeah, need Mabuli to. ba ito? Wala. Ha? Buli. Sino? Wala. Ito, nagparigos. Nagat nga niya, kaya naparigos mo lang. Galing it. Jerry TDR. Ate pa shoutout po. Hi, shoutout sa Lenit Filarca. Shoutout po sa'yo. Hi, Lenit. Let me see your friend, Cheryl. Yeah. I want you to meet Ruby. Maybe you will meet tonight. I will meet Ruby tonight. I will make live and you meet Ruby. You want me to Ruby? Feel sad, Carlos. Ano kanina? Ba? Maniking. What's DTR? What's DTR? What night you going out again with the girls? Night you going out? Yeah. We meet tonight. Last night, they met because habang alumni, I'm not joined. Maybe tonight, she has to get ready. Aray ko. Stomachache. Probably carry around 8 p.m. here time. Yeah. 8 p.m. Hi, you're beautiful. Tick Instagram. Care, Jerry, not Carrie. I don't know. Okay. Right. Okay, guys, I will take shower now. So, hope you stay put. Just stay and look around. Bumalik sa Manila, ako ay nananabik. Dorothy the ano. Okay.
told me that who's Ruby? She's my classmate when I'm in high school. I call, batchmate in high school. One of her friends she hangs out with, yeah. Nauna na kami. Hoy. Hoy. Nakapto na kami. Ang pali.
Sa didi mo. Kambayad ako didi. Ano kambayad ako didi? Ansa didi ho? Sabi mo sa parang ako didi ho. Magano ka muna mag... Pagulan kita. Magano ka muna mag... Ayan. Ha? Minibus kita. Huwag mo yung papaisitin. Minibus. Ano yung parang... Bago na yun sa kayo, energy. Parang minibus na. Ay, bagay mo siya ng budget din lang sa'yo. Hindi sa'yo. Oo, minibus. Magtulong yan sa tricycle. Pag na akong tumangtulong, bagsak, mati lang akong sa tricycle kasi mangtulong. Ayun, libot ka to. Sa bus. Oo, sa bus. Sabi ko kaya tigis eh. Ako maakot ka pa bukas. Kulirit. Ako ang silian. Sa tibian? Dito mo kita maakong sa welcome. Parang sa gate, nakabang man. Ay, kumatricycle sila. Tulong. Baka naman ako kayo daw sa bangkit. Tulong ako pa kayo. Magkarigos ka ha. Ay, maglamar ka. Thank you. Ay, Ivy. Oh. Dapat may ano ka din eh. Kaya kung makulugong, kaya kung balik ko may ugat na nadali. Sabi. Kaya nga eh. Dire may kulus, babak mo na sinuwal na ano, tulang. Pwede tutubig sa kasal. Nanay sabi ni ate mo gusto. Wala. Si ate mo bibi ante mo. Tumago. Sabi ko wala na sa ate. Kasi pa pwede dito para nung sinabukado para kita na sila. Susunod dito, ha? Tobe ah. Saglit lang ako si Gab. Dali Gab.
Kaya ako guys, ano pag Nagkanya yung ito. Nagkanya sa kanya. Diretso man yan, dagdag mo sa kaya. Nagkanya. Oo, dagdag. Priority ka makaisin mo. Okay. Ito ako sorry. Ay, pag-una ako, kunwara kasi ano, kaya mapapulo ko sa inyo kapatay pa. Kaya nga, excuse mo na ako. Di ba man lang subject mo? Ama. Kay, tropa. Oh, pero ano, hapit nyo na ako sa ano. Ay, alawa, tabunan pa. Ay, may palawan man dito sa ano ha, sa bulan. Ngayon na daw. Ito na lang kita, kung mag-share ka din ang kwarta ko. Kaya paano dapat talaga ito napunta nila. Hindi kayo, pareho tayo kung ito pupunta. Ay, senior naman sila. Ay, pwede man yun. Ay, senior sila. May senior ID naman sila. Naka-ready ka na? Ano yung pala mo? Mapipilit na sis. Lumapot na ako. Excuse me. Ano bang paada sa sisi? Lumapot siya si Giselle. Turog pa. Pati. Ikaw, ito na ano, may excuse ko man si Papay kay senior man sila. Sige nga. Mamano ka naman. Kay Mama, pag-aga. Oh, yan. Sige Kasi yung baga, Sige ba, hinamata pa lang. parang kapi ako pag-aga. Ano na Oo, parehas kita. Regular sa mga pagtatrabaho sa Manila. Kapila. kapi lang mo kapag Mamahawak ko. Diretso na pangalas 12 pang merienda. ang pagkaon. Ipidol. Ang tapos ko naman ang magkarin. Pagdaya ka adapay. Kaya para pag nag-iikay, kung maano ka sa bus. Mama, anong sa akin kita aga? Baka, kapag na, ano na, hapon. Related. What deleted? Why deleted? What it means? Baldens. Ga, mag-asikaso ka na. Maglabar ka na.
Mamaho ka na. Kasi ko na ba? Kasi natin kasi 29. Kasi na Anak mo, putol. Mama, kaligo ko. Sige po. Kaligos na. Ako na ito dito na tabo. Ay, ng tabo. Dinala mo? Ako na ito na toothbrush ko. Sige po na. Hi, loving you today. Hi, Uncle. Uncle? Think it's so 12 people here. 12 people. Thank you. It's past. It's past. It's past. It's past. Past. Present. Well, nothing happened. So, later. Bye-bye. Going now. We're going. Bye.